Wala akong text. Uy! Nasarap ni Elijah. Oh my God. What Hello? the fuck? Diba, hirap pa lang tayo sa ano? Sa original na hard ring, naglaro pa tayong ganito. Kaka-invite Ay, mo wait, ano lang ba to? Crash Left 4 Dead. Gas station is across the street. Invite mo, play baka. Oh, may charger! We got a charger. Ano, Android? Si Gordon Ramsay. Kung may Where's the smoker. Lenso? Wait lang, hayaan natin si Ellis. Sabi, kayain si Ellis, tas ikaw rin pumatay. Di ako nakapatay ha. Di ba ikaw? May defib dito. Ano yun? May add-on kayo? Ano add-on eh? Nahulog yung health pack ko yun. May boomer bile dito. Kunin ko na? Tapos may defib din dito. Kinuha ko na? Eto, may defib dito kung kailangan. Ako nga pala. Uy, hinila ako! Goofy! Goofy. Asan eh? Isa? Pa-join na. Wait nga lang, ayusin ko yung settings. Palo kalaban. Ayun, dito na si ano. Kunyari. Gotta be near the station. Wait lang, nag-freeze yung PC ko kasi may nice ako settings. Ayun. Ah, sige lang. Pero, Pangit yung zombie sa akin. Reloading. may witch! Alam mo sino Saan? witch ko? Si Quagmire. Pares kayo ni Elijah. Tapos imbis yung witch na umiiyak, sinasabi niya, gigiri, gigiri. Patay na, patay na. Insekto yung zombie sa akin. Uy, ba't may horde? Barlin niyo yan. May boomer by low ah. Tapos frame drop ako, wait lang. Wait nga lang, nagloko yung ano ko. Yung game mo. Nag-frame drop bigla. Ayun, okay na. Nag-adjust lang siguro. Tara. Asan na si Quagmire? Narinig may Quagmire kanina, narinig ko eh. Ay, ito! Ito si Quagmire umiiyak. Sabi niya, gigiri, gigiri. Man. Uy, may witch. Uy, may jockey din. Ito si Mali. Uy! Yan, patay. Uy, ano yun? Gigiri, gigiri, gigiri. Reloading. Reloading. Thank you. Wait lang, nag-frame drop ako. Magre-recon ako. May ano ah, may heal ka, Alch first. Reloading. Magre-recon ako. I-restart ko yung Left 4 Dead. Tara. May heal ako. Oh. Wala akong pills. Reloading. Spit her around. Y'all get ready now. I'm not dead yet. Weapons. Kailangan ko na. Diba dati parang normal, parang hirap na ta. Oh, ba't sabi download add-on? Tayo na. Uy, not in a joinable game kayo.
Ayan. Uy, uy, uy. Ang pangit yung zombie sa akin. Ano? Alien kasi nilagay ko yung ano, Better. Starship Trooper. Starship Ba? Trooper. Eh, di ba ang laki ng alien dun? Oo, ang laki nila. Tingnan mo. Reloading. Wala ako dyan doon. Ammunition. Ay, Reload. nakuha. Okay na ba tayo magpa-progress? Aray, aray. Di ba diretso lang? Doon yung daan kung saan kayo natake ng witch. Reload. Saan madadaan? Wait lang, ito dito. Ay, saan ba kami? Bahala, diretso na lang tayo dito. Ayun, may mga ano sa taas. Oh, may chainsaw sa taas. Uy, yun. Nag-notice. May notification. May chainsaw kayo sa taas ah. Nakalagay, get chainsaw. Everybody grab a weapon. Uway ko kayo ah! Wawa si Mimosa. Reloading. Medyo tulong. Akit ka rin kaya, si Timosa. Eh, di nga ako makakit. Hinaharangan ako yun ng zombie. Ayan, ayan, ayan. Sige, akit ka. Ah, May heal ako, may heal ako, may heal ako. May gumamit ba ng heal ko? Eto. Ammo here. saan? Saan tayo? Ito na ako. Tama ba yun? Ha? Tokto ko lang. Ito pipe bomb, kinuha ko. I'm a reload. Ammo. May ano ako, may boomer pile ako ah. Ito may ano dito. Ay, kinuha ko na dito. Reloading. May heal dito. Oh. Sakto, para sa akin dito. Go out! No, Michael Myers! Yes, ay, Jope, tara dito. Uy, oh my god, si Uy, Flint Jope! Lockwood! No! Si Flint Lockwood! Jope, tara dito. Jope. Wait lang, patayin na natin. Oo nga. Ayan, okay na. May zombie. Kami? Reloading. Wow, ang dami Boom. nagawa ng pipe. Okay, pre. Saan? Bata. May Tama ano na? pa ako ah, may boomer pile pa ako. Uy, si Donkey Kong! Oh, si Gordon Ramsay. Don't shoot that Kasi cop. kailangan ako. Uy, garage sale. Ano sale? Anong binibenta? Son of a bitch. Oh, shit, alert. Yung nasabi niya, marami daw horde. Pato ko na ba? Boom! Ang tawag doon, pre. Uy! Ang tawag doon. Watch out. Okay na. Oh, shit, ang gulo. Uy, may ano! Flint Lockwood! Reloading. Get door here. Uy, may tank! Si Shrek! Wala pa tayong ginagawa. Nasaan? Hindi ko alam. Oh, takbo! Ay, nakiklustermania. Jope sa likod mo.
Ay! Uy! Jupe! Oh, may... Skin of our teeth. Uy, pati napatay niyo na. Baka siya maglakad eh. Kaya nga, May alam tricks. ano yun? Ba naman? Sinastylan eh. Harry Styles na po. Buti na napatay niyo. Usap! Oh my God! Hindi kayo pinapabusin yung zombie. Umalis ka dyan! May defib dito, tsaka pipe bomb. Get out! Gusto kong patayin ka namin, revive ka namin. Uy, may hunter oh. Oo nga, may defil breaker din ako. Wala. Sa taas? Uy, may ano dito. May mga barrel dito sa akin. Sniper, SMG. Ito shotgun. Oo, din ako shot. Ano ulit yung ganyan Here's movie? Johnny. Yun, yung The Shining ba yun? Oo. Ito pre, Andito bato ka na kami tabang, sa bawag ka baba. magalala. Kaya mo yan. Ba't may bomba dun? Dito, Boom. pasok ko dyan, pasok ko dyan. Dito sa loob. Yan. Uy, may speeder tsaka smoker. Okay na, okay na. Saan ba yung progress? Di nga natin alam eh. May jockey. Ah, alam ko na saan pre. Saan? Akit nga, akit. Daming zombie. Bababa ba? Dapat hinayaan natin. Gotcha! Uy, si Gordon Ramsay! Uy, meron sa likod. Wala tayo. On the fucking way. Oh my God. Reloading. Medyo injured si Medyo di kami malakong kalakad. Ay, saan ba siya? Reloading. May hunter oh! No! Bakit? Paano ko na ano yun? Teka, di pa ata may-heal. Wait, teka lang, may pipe bomb oh. Ayun, pwede mo na heal. Gel. Huwag ka kumala. Ano ba? Kulang sa pansin. Patay kasi. Uy, may ano? Ah! Ang pangit ng automatic shotgun ito. Mas okay na yung dipab. Ammo here. Kills. Tampi! Uy! Wait lang, di ko maano si Jope. Ikaw si Rochelle. Patayin mo. I-vibrator niyo na lang ako. Oo, oh, patayin ka na nga namin. Uy, patay nyo. Mga traitor! Oh, Anong ginagawa? Trick shot. Trick shot. Uy, ba't may nagtitibag? I'm a reload. Para Ay, sa inyo ano? na lang yan. ganun ba? Ayun o kay Cluster Maniac. Ito dito oh. Weapons over here. Trick shot. Alam, aking mahal. Come on. Dito, Jope, yung nakuha nyo na yung ano, medkit. Ay, Cluster Maniac na lang. Ito, Gale, tara dito. Dito. Go help siya. Vamos, vamos! Hey, wait a second.
Ammo here. Kaya ako rin naka-California girls. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Yo, coach. Stop shooting me. Uy, may ano? May Gordon Ramsay! Uy, si Quagmire. May smoker, oh. May witch! Pwede bang iwasan na lang yan? Ay, hindi ako papasok! Stick it up your ass. So cute! Alam ko, magmumura pa ako para tumabi yung mga zombie. Ang kulit eh. Ang bully nito. Bilis lang natin dun, no? 20 minutes. Dapat isa pa ang chapter. Oo, isa pa. Pwede pa ako isa. Teka, papalitan ko yung zombies ko. Nag-FPS drop ako. Ang lalaki ba naman eh. Nilagay pa naman kasi yung Starship Trooper. Tignan mo yung clips and highlights. Tignan Oo, nyo. bakit? Ang lalaki Ay, naman. daming medkit. Gutom ka pa? May patilyan po, dami pa. Mag-heal na. Uy, may MP5, oh. Teka. Uy, Babalik. galing sumayaw ni Jope. Ang daming Babalik. medkit pala dito. Babalik Oo. ako. Oo nga pala. Pabalik sa... Dito, di ba pabalik to? Uulan mamaya ng malakas. Ah, okay, gets Eh di mas mahirap, no? Makapagbalik na siya dito ha. Malakas ba itong MP5? Oo. Lalo na pag may laser. May medkit pa dito, ha? Oh, para mamaya pa yan. Ah, okay. I have no idea. Watch out. May smoke, ano yun? May hunter, ah. Nag-restart nga pala si Bibi. Machete here. Hindi ako nag-gusto. Nice ko lang. Got a machete. Eh, pipe bomb, oh. Ay, kinuha ko Kunin ko na na yung isa. Kinuha ko na din yung isa. Uy! Tabi! Reloading. Sige na, Ellis. Sige na. Okay lang yan. They don't eat, they don't sleep. Dami sa likod. May ano dito, fork. May ano. May tinidor dito. Sige lang. Mas malakas ba yan kaysa sa machete? Hindi ko lang. Uy, may flintlock wood. No! Alis! May pills pa ako. Kailangan ako. May speeder. Hey, I'm reloading. May pills dyan. 2 pills. Eh, side, meron pa. Kinuha ko na. Sniper ako! Kinuha nung karakter mo. Oo, kasi si Mos Ano yun. naman tong character na to? Pwede ba tayo magpalit? May boomer bile dito, pati molotov. May pipe bomb pa ako. Uy! Yung nga, gagi naglolo ko. Ay, lang. Molotov. Ayun yan. Magagaling kayo. Ayun.
Sabi niya sa Uy, character ko, shit. kuhain niya. California girl. Are unforgettable. Don't shoot me. Maliit lang kasi siya. May baril dito. Ito, Scar. Combat Try ko rifle. nga mag-sniper. Never ako nag-sniper. Malakas ba? Pangit. Malakas, pero mahirap pag horde. Oo, mahirap. Oh, yun nga lang. I-head level mo kasi. Uy, may ano dito. May injection. May injection dito. May ano pa ako? Uy, ang dami sa likod. Ang dami. Gil, may Scar doon ah. Ba't di ka kumuha? Gil. Hindi, Ellis lang siya. Ano pa ako? Ang dami naman, sayang. Hindi, pang mamaya naman kasi. Siguro ko eh. Oo nga pala, babalik nga May pala. pipe bomb din dito. Pang ilang ulit na yan ni Elijah. Babalik ba? Feeling ko hindi. Babalik nga. Babalik. Hindi. Sure ka ba? Babalik. Oo, pag ninakas ako, Mike. Sigaw Ano? ka nga, pre. Di kasi kita marinig eh. Ay, ganun ba? Reloading. May charger. Dara nga, burst eh. Oy, baba may witch. Oh shit. Tulong. Iyak kaya isa. Yes. Akala ko yung hinahabol. Ano yun? Kukuha ako ba rin? Oh my god. Finally. Ay, yan na pala siya. Huwag na pala. Saan ba meron? Meron ba? Saan? Wala na, layo. Layo. Let's just see. Cattle Lounge. Shoot. Lagi ako si Trevor Phillips. Aray! Sino man nagpasabog? Si Miguel bumaril. Di ako yun! Oh, takin na mo! Uy, Miss Peter. Ang ina mo, Peter ka. Ay, muntik pa ako. Talon ba? Oo. May heal ako. Sino heal? May heal. Baka naman, sino may pipe bomb dyan, oh? Ako. Nagbato rin ako. Pang ina. Uy, may pipe bomb dito. Ano ako na, ano? Grabe! Extra mo para sa sniper ko. Oh, ikaw lang. Uy, may hold na naman ba? Gil, dito may baril, Gil. Tara dito sa akin. Kira ko. Gil, may MP5 tsaka shotgun dito. Uy, ano yun? We have guns here. Wala ka ba heal, Jop? Ay, ano? Elijah? California girls. Ina, makakit pa to. Sobrang siya ano dito? Ano yung chrome shot? Eh no, ano, bagal niya, Jop eh. Bumaril kahit automatic. Wala, ayoko. Mas gugustuhin mo na yung depump kaysa dyan. Oh, yung combat, ano eh, ang sakit din ng damage yun eh.
Wala, high ground lang. Again, and I will drop. Vamos! Tayo na, sniper na naman. Ay, bobo. What? Si Donkey ko? Aray, Masarap. may sniper dito, Miguel. Gusto mo? Pasok, pasok, Alchmart. Uy! Nabato ko yung boomer bind dito. Nakakaawa naman si Elijah. Oo nga. Sa likod, tsaka sa taas. Ang inausap ka, putang. Bakit may nagre-rage? Sorry. Bakit may nagre-rage? Anger management ako sa. May injection dito sa akin. Oh, may sniper na naman, oh. Gusto nyo? Ina naman, no. Hindi naman ako maganda, oh. Pwede Wait, wait lang. AFK ako sandali. Babalik din ako. Ah, sige. Bebeong, bebeong. Vamos, vamos. Bakit tata dito? Oh my god. Medyo marami ah. Uy, may ano? Sumabog sa ako. Wala, Ingat ako wala na. akong throw up free. Wait lang, pakit ako dyan. Asan yung akyatan? May ladder sa may gilid. Oo, dito. Diyan lang malapit. Yan sa gilid, oh. Doon sa may pader. Uy! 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 Yan. Nakarma ka. Nakarma ka. Okay lang, may medkit naman ako eh. Ayun, pag-antay-bayot muna ako. Nasa call sila doon. Ay, gago. Uy! Excited si Miguel, oh! Ay, ito yung may elevator. Oh, that is so Oh. cool. Ay, nakuha na Ah, sila. Ay, wala. Ay, mute. Ano, wala Ay, ano? sorry. Ay, Di ba kanina elevator? nataw ba kanina? Uy! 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 Dat pinahulog natin siya. Ano ba yan? Uy, pasok na! Pwede na pumasok! Vamos, vamos! Uy, si Jupe! Di makalabas! Si Jupe! Si Shrek! Ay, merong tank! Ay, merong tank sa baba! Ah, pre, nasa baba na ako. May tank naman. Nauna na ako sa baba. Pre, Goods, nauna goods, na ako sa goods. baba. Kayo. Revive me! Alchmart! Ay! Let me say, look, if I did this, I'm Pre, nasa baba na ako. Teka lang, yo. you're welcome. Pamalit ka ba, Jupe? You don't even think about leaving me here. Oh, ngayon na kayo nakababa o kanina pa eh. Shortcut eh. Ayoko eh, madamo eh. Ay, ayoko nga. Pasok ka nga. Ganit tayo mo nga. Oy, bigyan nyo kaya anti-biot si ano, Duster Maniac. Okay na. First aid kit if somebody
Ay, may first aid kit pala. Kaya ulit. Ano yun? Okay, stop shooting me. Lagi sa cornfield tayo. Uy, parang Outlast to ah. Uy, ba't may horde dito? Oh, tangin na ako! Charger! Patay na. Uy, may hunter! Oh! Putang ina, musag ka doon! Lahat na ng zombie. Lahat na ng special, hinaras siya eh. Breathe in. Kalma, laro lang. There's the safe house. Oh, putang ina mo, subukan mo lumapit, pang ina ka. May nagsalo. Tang ina mo! Sorry, I can't go any faster. May nagsalo eh. May nagre-raid. Ang kulit! Bakit may nagre-raid? Sigaw ka nga. Kukulit eh. No, pagsisisihan na lang na maging zombie dahil sa akin. Baka nga matawa pa sila kasi ang dami mo lang, ang dali pa. Ba't ako inihil? Di ko ma-heal tong isa. Paalam, pre. Jukebox oh. Tuloy nyo na lang, pre. Sige na. Mag-outs ka na. Oh, 9 minutes. Eh sakto lang, hindi mag-outs na rin, putol na rin tayo dito. Kaka-start lang nito. Buti naman. Oo nga. Ano? Bakit? Bakit may nagre-rage? Pero papatayin ko muna to.